Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Poro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SPO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DCTC 8 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang mabuting tao, kumusta kayo? Kiliw kong tagapakinig. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Pinipining Lea Monica R. Guzman, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na nakapagsasagawa ng may mapanuring pag-iisip ng tamang pamamaraan, pamantayan sa pagtuklas ng katotohanan mula sa mga nababasang napapakinggan at napapanood sa mga social networking site. Ulitin ko, nakapagsasagawa ng may mapanuring pag-iisip ng tamang pamamaraan o pamantayan sa pagtuklas ng katotohanan mula sa nababasa, napapakinggan, at napapanood sa mga social networking site. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang learning activity sheets sa ika-4 na baitang sa ESP. Mangyaring buksan ito at ating tuklasin ang aralin ngayong araw. Pero bago natin simulan ang talakayan, tunghayan muna natin ang maikling usapan na aking babasahin. Tutukan ng maigi ang mapapakinggan sapagkat ako ay magbibigay ng ilang katanungan kaugnay sa dialogo. Ihanda ang inyong lapis at papel sa pagsagot. Sa mga nanonood naman ng ating FB Live, gamitin lang ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Taglayin pa rin ang disiplina at respeto sa pagko-comment. Umpisahan na natin!
Isang araw, habang abala sa pagkukumpuni ng sasakyan, si Tatay Manuel ay nag-aalalang lumapit sa kanya ang anak niyang si Binoy, dala-dala ang kanyang cellphone. Papa, tignan niyo po ito. Natatakot ako. O anak, bakit namumutla ka? Napaano ka? Ang sabi dito sa isang video sa Facebook, na sa susunod na taon ay magsisilabasan na raw po ang mga zombie. Natatakot po ako. Ayan, sinubaybayan niyo ba ang usapan mga bata? Tara at sagutin natin ang mga tanong. Para sa panuto, isulat o i-type ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ano ang pangalan ng anak ni Tatay Manuel? A. Binoy, B. Coco, C. Kaloy, o D. Boyong? Ulitin ko, A. Binoy, B. Coco, C. Kaloy, o D. Boyong? Ang tamang sagot ay letrang A. Kuha mo ba? Abay magaling! Para sa ikalawang bilang, saan napanood ni Binoy ang balita? A. Sa telebisyon, B. Sa kapitbahay, C. Sa Facebook, o D. Sa palengke? Ano ang wastong sagot? Ang tamang sagot ay letrang C. Mahusay mga bata. At para naman sa huling bilang, bakit natakot si Binoy sa napapanood? Sa napanood? A. Dahil hindi siya nagbakuna. B. Dahil po nakasira ito ng gamit. C. Dahil sa nabalitaang magsisilabasan na daw ang mga zombie. O letter D. Dahil sa nabalitaang lalagnatin ang mababakunahan. Ang tamang sagot ay letrang C. Pinabati ko kayo ng may ngiti sa aking labi sapagkat natitiyak kong nakuha nyo ang mga tamang sagot. Mamaya ay may ilan tayong gawain na tiyak na masasagutan nyo basta't makikinig kayo sa akin. Sa puntong ito, ating tuklasin ang bagong aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Kung handa na, halina't umariba, makinig at maging alerto sa ating araling pinamagatang mapanuring pag-iisip sa pagtuklas ng katotohanan. Ulitin ko, mapanuring pag-iisip sa pagtuklas ng katotohanan. Ang talakayan sa araw na ito ay makakatulong sa kung paano magiging mapanuri gabay sa pagtuklas ng katotohanan. Ngunit, ano nga ba ang mapanuri? Ating alamin na ang kahulugan ng mapanuri ay mapagsiyasat, mapag-analisa at pinag-aaralang mabuti ang mga bagay-bagay o mga sitwasyon. Ating alamin na hindi lahat ng impormasyon, maririnig, mapapanood o mababasa ay may katotohanan. Iba-iba ang layunin ng mga taong nagbibigay ng impormasyong kaya't hindi lahat ng katotohanan ay kanilang inilalantad. Ang katotohanan sa likod ng pagbibigay ng impormasyong ito ay kailangan mong matuklasan. Sunod, ating alamin na ang isang taong nagnanais na matuklasan ang katotohanan ay kailangang may bukas na isipan. Hindi lang siya tumatanggap ng impormasyon na ibinibigay o natutuklasan niya, nakahanda siyang mangalap ng dagdag na kaalaman upang higit na magkaroon ng linaw ang impormasyong ito. Sa madaling salita, mayroon siyang sariling pamamaraan o pamantayan sa pagtuklas ng katotohanan. Ang pamantayang ito
ay nagsisilbing gabay ng isang tao upang hindi madaling mapaniwala at maloko ng anumang impormasyong kumakalat. Ating alamin na sa panahong ito ng makabagong teknolohiya, kailangan mong pag-aralan ang impormasyon mula sa balita, patalastas, programang pantelebisyon, nababasa sa internet, at sa mga social networking sites. Upang mas lalo nating maunawaan ang konsepto ng mapanuring pag-iisip ng tamang paraan o pagtuklas ng katotohanan mula sa social networking sites, ay dadagpo tayong muli sa ating segment na #ishare mo, kung saan ay may ilang i-feature tayong mga karanasan ng ilan sa ating mga kababayan. Ngunit may 3 kong paalala, ang stop, look, at listen. Stop o itigil muna ang mga gawaing maaaring makaapekto sa pakikinig nyo. Look o tignan ang hawak na learning activity sheets at itala ang mahahalagang impormasyon na iyong matututunan. At syempre, ang listen, makinig at unawain ang mapapakinggang kwento. Ang kwento ay pinamagatang fake news. Hello mga ka-share, nais kong ikwento ang aking karanasan kung gaano dapat tayo maging maingat sa ating balitang nababasa, napapanood o napapakinggan. Ako si Cathy, isa rin akong mag-aaral. Gaya ng iba, kinahihiligan ko ang manood sa telebisyon at pakikinig sa radyo. Nawiwili rin ako sa paggamit ng iba't ibang social networking sites. Sa katunayan, ay may mga account ako sa Facebook, Twitter, Instagram, Kumu, at sinusubukan ko na rin ang paglikha ng aking vlog sa YouTube. Nakakatuwa ang mga bagay-bagay na makikita mo sa mga ito. Maaari kang maglaro, manood, o makipag-usap sa iyong mga mahal sa buhay, o kaya naman ay makipagkilala sa bagong kaibigan. Isang araw, gayunpaman ay sinusiguro ko na hindi ko mapapabayaan ang mga gawain ko sa paaralan. Kaya pinabalansi ko ang aking oras sa paggamit ng gadgets at sa pag-aaral. Isang araw, habang ako ay nagliligpit ng mga ginamit ko sa paggawa ng aking project, ay nakaagaw ng atensyon ko ang group chat naming magkakaibigan. Sinabi kasi ni Aubrey na isa sa mga kaibigan ko na may nilabas na namang balita ang Facebook. Ito ay may link kung saan maaaring mapanood at ma-share ang mga nakamamanghang videos na ipinopost ng iba't ibang tao saan mang panig ng mundo. Pinuksan ko ang isang link at nakita ko ang kapopost lamang na video ng isang scooter daw na kayang lumipad na kasing taas ng lipad ng eroplano. Kanya-kanyang share at post na ang aking mga kaibigan sa napanood. Umabot ito ng daang-daang shares sa loob lamang ng ilang minuto. Ngunit, naalala ko ang laging sabi ng aking guro na mag-iingat sa nababasa, napapakinggan, napapanood sa mga social networking sites. Ang isang taong nagnanais na matuklasan ang katotohanan ay may bukas na isipan. Aking sinuri ang websites at agad akong nangalap ng dagdag na kaalaman
upang higit na magkaroon ng linaw ang impormasyong napanood ko. Nalaman ko na ang websites pala na ito ay mula sa hindi pinagkakatiwalaang source at marami akong nabasang pamumuna sa pagpapakalat nito ng maling balita. Ang scooter na lumilipad ay isa palang fake news. Dali-dali kong sinabihan ng aking mga kaibigan na itigil ang pag-share ng fake news o maling balita dahil maaaring magdulot ito ng labis na kalituhan. Mabilis naming inireport at block ang link upang hindi na ito kumalat pa sa iba. Naisip ko na tamang maging mahinahon, mapanuri at matyaga sa pagtuklas ng katotohanan bago gumawa ng pagtugon. Nakita ko rin na may ilang mga babasahin rin na fake news, gaya na lamang ng tsokolate o manong nakakagamot raw ng sakit sa diabetes na ipinagbibili sa mataas na halaga. Tama bang siyasatin ko munang nabasa o i-share ko na ito sa iba? Naisip kong siyasatin munang mabuti dahil sa ako ay mahinahon, mapanuri, at matyagang nagsaliksik ay nalaman kong ang patungkol sa tsokolate ay fake news. Tinawagan ko ang aking mga kaibigan at tulong-tulong kaming nagbigay alam sa wastong impormasyon sa video. Mag-ingat sa maling balita o fake news. Hashtag i-share mo. Hashtag cancel fake news. Anong reaksyon nyo sa kwento? Sabi sa isang comment, ingat-ingat po sa fake news. Mismo, sa tingin nyo mga ka-share, naaangkop ba ang ginawa ni Cathy? Bakit? Kung ang sagot nyo ay oo, dahil kanya munang sinaliksik ang impormasyon bago maniwala ay mahusay ka. Sa tingin nyo ba, dapat i-share ka agad sa lahat ang impormasyong napanood o nabasa kahit hindi ka patiyak? Kung ang sagot nyo ay hindi po, ay tumpak kang muli. Tandaan na suriing mabuti ang impormasyon upang maiwasan ang kalituhan maging sa kapahamakan. Anong aral ang natutunan mo sa kwento ni Cathy? Tama ang iyong sagot kung ito ay maging maingat sa fake news. Magsagawa ng tamang pamamaraan o pamantayan na iyong gagamitin sa pagtuklas ng katotohanan. May kwento o komento ka ba? Share ka naman gamit ang hashtag na Cancel Fake News version 2.0. Yan, sa katunayan ay humingi na ako ng saloobin mula sa ilan sa mga mag-aaral, mga kaibigan at magulang ng San Francisco Elementary School sa Victoria, Tarlac. Heto ang ilan sa kanilang mga naging reaksyon. Ayon kay Joshua, tama po, huwag ka agad maniwala. Salamat Joshua! Ayon naman kay Madam Sarah Fe. Para rin po sa mga magulang, kaibayan po natin ang ating mga anak sa kanilang napapanood, lalo na sa mga nakikita sa social networking sites. Dahil marami na po talaga ang fake news. Wow, maraming salamat po ma'am sa napakamakabuluhan niyo pong winika. Sabi naman ni EJ, wala pa naman po akong nakikitang scooter na ganon, Cher. Astig po sana ng ganoong scooter pero ito po ay fake news. Ayan, salamat EJ. Kaya maging mapanuri lagi EJ ha.
Ayan, sabi naman ni Catherine, bawal po ang tsokolate sa may diabetes. Super fake news po. Buti na lang po at di naniwala si Cathy. Parehas po kami ng name, pareho pa na mapanuri. Hehe. Tumpak, thank you Catherine. May pahabol naman si Charles. Chair, may kumakalat po na chain messages sa messenger po na kapag daw po nakatanggap ako ng message na ito, dapat ko daw pong i-share sa iba kundi tatabihan daw po ako ng multo sa gabi. 4 na po ang natanggap kong message ngayong araw. Naku Charles, wag agad paniwalaan ang mga mensaheng walang sapat na basehan. Siya sa ating mabuti at matalinong unawain ang natatanggap na impormasyon ha. Ayan, at ang ilan naman ay nag-mention ng kanilang mga kaibigan. Maraming salamat sa masugid na pagsubaybay sa hashtag i-share mo featuring Cancel Fake News version 2.0. Aasahan kong gaya ni Cathy ay mayroon tayo ng wastong pamamaraan o pamantayan na magagamit sa pagtuklas ng katotohanan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyo na aktibong pakikibahagi sa ating araling ngayong araw. Higit sa lahat ang iyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Ayan, at ngayon naman ay ang pagkakataon niyong ipamalas ang inyong natutuhan sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Pero teka, huwag mag-alala ha, tiyak naman na masasagutan niyo ito ng mahusay. Humingi ng patnubay at gabay kay nanay, tatay o kung sino mang kasama niyong maaaring gumabay sa pagsagot. At kung game na, i-comment o bigkasin ang aarangkada kayang-kaya. Yan, para sa panuto. Iguhit o ilagay sa comment section ang masayang mukha kung ang sumusunod na pahayag ay ang wastong pagsusuri ng katotohanan sa bawat sitwasyon. Malungkot na mukha naman kung hindi. Ulitin ko, iguhit o ilagay sa comment section ang masayang mukha kung ang sumusunod na pahayag ay wastong pagsusuri ng katotohanan sa bawat sitwasyon. Malungkot na mukha naman kung hindi. Ayan, para sa unang bilang. Nabasa ni Sarah sa Facebook na nakagagamot daw ang asukal laban sa kanser. Tinanong niya ang kanyang ate at sabay silang nagbasa ng lehitimong source. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay masayang mukha. Magaling mga bata. Para sa ikalawang bilang, may nag-alok kay Sol ng negosyo online kung saan kailangang mag-share ng 10,000 bilang puhunan na walang pag-alinlangan ibinigay naman ni Sol. Masaya o malungkot na mukha? Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Huwag nating kalimutan mga bata ha, laging maging mapanuri. Para sa ikatlong bilang, nagbakasyon si Eric sa probinsya. Kwento ng kanyang pinsan na maraming mangkukulam sa lugar nila. Takot na takot si Eric dahil naniwala agad siya dito. Tama ba ang naging pagtugon ni Eric sa impormasyong nakalap? Masaya o malungkot na mukha? Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Huwag agad maniwala sa sabi-sabi ng iba. Para sa ika-4 na bilang, napanood ni Tatay Gilbert sa isang vlog na may nangunguha daw ng bata na nakasakay sa puting van. Kaya nagtungo siya sa istasyon ng pulisya upang kumpirmahin ito. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Para naman sa ika-5 bilang, nakita ni April sa post ng kaibigan niya
na hindi na kailangan ng face mask tuwing lalabas. Ngunit sa pagsaliksik ni April ay nalaman niya na hindi ito totoo. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Ayan. At binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha nyo ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Sa araw na ito ay may 3 na mahalagang bagay dapat tayong tandaan. Una, kailangan ang malalimang pagsusuri sa mga impormasyon bago maniwala. Hindi sapat na ang nababasa, napapakinggan, o naririnig mong balita ay agad mong paniniwalaan. May ilan sa mga balitang ito ay kulang, labis o sadyang mali, kaya huwag agad sasang-ayon sa mga balitang ito. Ikalawa, laging humingi ng patnubay at gabay sa iyong magulang, guro o mas nakakatanda. Lalo na sa mga batang gaya nyo, dahil tulad ng sinabi ko kanina na hindi lahat ng impormasyong nababasa, napapakinggan o napapanood ay tama. At ikatlo, pagsumikapang mapag-aralan ang mga impormasyong nakalap at gawin ang naaangkop na aksyon, lalo na kung ito ay fake news. May mga pagkakataong nasusubok ang kakayahan nating magdesisyon sa mga bagay-bagay. Ang pinakamahusay na pagtugon ay maging maingat, mapanuri, maging matalino sa magiging aksyon dahil ligtas ang may alam. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong masasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ayan, at panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Teacher Lea Monica R. Guzman mula sa bayan ng Victoria, Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural
consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning! Hello there, grade 4 young scientists. How are you today? Despite the challenges we currently facing right now, I hope you are still doing fine. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Schools Division of Tarlac Province, in cooperation with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 AM, Radio Filipino Tarlac, and on Converge Cable TV Channel 100. For those who are watching us on Facebook, we are live via RTV Tarlac Channel 26 Facebook page. Today is Wednesday, November 10, 2021. It's me again, Jason R. Pararwan, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Broadcasting to you live from Ramos, Tarlac. Grade 4 learners, welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. As we begin our lesson, make sure that you are in comfortable place, far from any noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your module in Science 4, Quarter 1, Module 4, your activity notebook, pen, and paper. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0906-508-1320. That's 0906-508-1320. Join me in a 25-minute travel in the world of science. A world that is full of new things and discoveries. After this broadcast episode,
you are expected to describe the harmful effects of the changes in the material to the environment. Next, suggest some ways of preventing or minimizing the harmful effects of the changes in the materials to the environment. Now, my grade 4 young scientists, are you ready to take on a new adventure? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson. All you need to do is listen attentively. Are you ready? Wonderful! There are so many changes in the materials that we use every day. But we don't know the result of such changes to our environment. In this lesson, you will be focusing more on the harmful effects of the changes of the materials to the environment. Get ready to activate your science process skills and have fun. To start with, let us try to answer what's new? Activity 1. What are the harmful effects of the changes in the materials to the environment? On page 15 of your module. Prepare the following: 1 piece long size bond paper and ball pen. Given are the pictures of changes in the material. Here are the things you need to do. 1. Study the pictures on the table. 2. Describe each of the given pictures. Write your answer on column 2. 3. Describe also its harmful effect to the environment by filling up column 3. And number 4, enumerate some ways of preventing or minimizing its effect to the environment by filling up column 4. After we fill up the table with the needed answer, we will answer the guide questions that follows. In this activity, I will give you 5 seconds to answer each question. To start with, let's have number 1. For column 2, what does the picture show? Time's up! The answer for number 1 is dumping of waste. Good start! Next, let's answer column 3. What is its effect to the environment? Time's up! If you answer harmful, you are correct. Let's move on to column 4. What can people do to prevent or minimize its harmful effect to the environment? Time's up! If you answer practice 5 R's, reduce, reuse, recycle, repair, and rot, you are correct. Let's move on to picture number 2. Okay, for column 2, what does the picture show? Time's up! The answer for number 2 is burning of old tires. Correct! Next, let's answer column 3. What is its effect to the environment? Time's up! If you answer harmful, you are correct. Now let's move on to column 4. What can people do to prevent or minimize its harmful effect to the environment? Time's up! If you answer recycle the old tires, again, you got it right.
You can make chairs, tables, or planters out of old tires. So let's move on to picture number 3. For column 2, what does the picture show? Time's up! The answer for number 3 is right. Cutting of trees. Great answer. Next, let's answer column 3. What is its effect to the environment? Time's up. If you answer harmful, you are correct. Nice one. Let us answer column 4. What can people do to prevent or minimize its harmful effect to the environment? Time's up! If you answer plant and conserve trees, very good answer, young scientists. Let's move on to picture number 4. For column 2, what does the picture show? Time's up! The answer for number 4 is throwing waste materials into the river. You are correct. Next, let's answer column 3. What is its effect to the environment? Time's up! If you answer harmful, again, you are correct. Let us answer column 4. What can people do to prevent or minimize its harmful effect to the environment? Time's up! If you answer, dispose your waste properly, very good. You are correct. Let's move on to picture number 5. For column 2, what does the picture show? Time's up! The answer for number 5 is smoke, belching vehicle. Correct! Next, let's answer column 3. What is its effect to the environment? Time's up! If you answer harmful, you are correct again. Now, let us answer column 4. What can people do to prevent or minimize its harmful effect to the environment? Time's up! If you answer ride a bike or walk, you are correct. If you are only going a short distance, consider riding a bike or walking instead of driving, and it is good for our health. This time, let us answer the guide questions. Let's have number 1. What does the picture show? Your 5-second timer starts now. Time is up. If you answer, the picture shows changes in the material, you are correct. Now, let's move on to number 2. What is its effect to the environment? Your 5-second timer starts now. Time is up. If you answer, the effects of these changes of materials
is harmful, you are right. Next up, number 3. What can people do to prevent or minimize its effect to the environment? Your 5 seconds timer starts now. Time's up. If you answer, I should be responsible and practice proper waste management, you are right. Very good. You have just accomplished the activity. Now, give yourself a thumbs up for a job well done. You deserve it, kids. Did you get all the correct answer? You did great. Amazing, young scientist. With that, young scientists, let's remember and practice 5 R's of responsible waste management. 5 R's means reduce, reuse, recycle, repair, and rot or decompose. These are the things you can do to reduce your waste materials. Buy items in refillable containers. Use cloth bag, eco bag, paper bag, native baskets instead of plastic bag when you buy groceries. For reuse, these are the things you need to consider. Donate or sell reusable items. Use both sides of paper when printing. And reuse as scratch paper, gift wrapper, and others. On the other hand, these are the things you need to do in recycling. Do not throw away used newspaper or used writing pads. Sell them or bring them to the paper mills which can turn them into usable paper again. While in repair, you need to have appliances, office equipment, lighting fixtures, and automotive parts repaired instead of buying new ones. And for rot or decompose, you need to set up a compost pile to compose your yard trimmings. As a young scientist, these are the things you need to do. And practice this at home to minimize waste materials. There you have it, kids. Did you enjoy our discussion? This time, let us see if you really understand what we have discussed for today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer Activity 2, What Can Be Done under What's More, found on page 20 in your modules. Here is the direction. Choose from the box some ways to be done to prevent or minimize the harmful effects to the environment. Again, we will give you 5 seconds to answer each item. Are you ready? Let's begin. Let's answer number 1. Burning plastics. Again, burning plastics. A. Waste segregation. B. Buy items in refillable containers. C. Recycle items that can be used again. D. Plant trees. Or E. Make a compost pit. What is your answer, young scientist? Okay, if you answer letter A, waste segregation, you got it right. Next, for number 2, cutting down of trees. Again, cutting down of trees. A. Waste segregation. B. Buy items in refillable containers. C. Recycle items that can be used again. D. Plant trees. Or E. Make a compost pit.
What do you think is the answer? Think. If you answer letter D, plant trees, correct. Now, we will proceed to number 3. Buying disposable items. Let me repeat. Buying